Kalamansi at honey. Inom ako ng lason. Ay, ano ba? Kalamansi and honey. Ayan. Let's see if this will work. Yeah. Mami, tara, uwi na tayo. Alis na kami, pero kami na sigapan dito. It smells like urine. Ay. Calamansi with honey. To end the dryness of the cough. Doon, sa Alamo. Kukulin na namin dito, prepaid na siya. Tapos, dahil natin. Ano ito? Ininitan mo? So, first, ito, midnight snack namin. Tawag dito ay hot cake.